Hey guys! Ito yung ginawa naming DIY na wood planter. At ilagay namin siya dito sa corner at ready na siya na taniman. Mag-ready tayo ng ating mga plants na itatanim dyan. At wait muna ha. Ito nga pala yung nasa loob niya. Meron siyang space para sa drainage, ano. At ito yung ilalagay nating plastic para just in case na mag-rearrange uli o magpapalit ng soil, madali siyang tanggalin, ano, yung lupa niya. At lalagyan natin siya ng hole dito. Diyan, exacto dito dun sa space ng wood. At bubutasan natin siya, no. Ito na guys, na butasan ko na siya. Ayan, dito na lalabas ang kanyang tubig. At para hindi siya ganong mag-consume ng maraming soil, lalagyan natin siya ng pet bottle, na empty pet bottle, para maging kalahati lang yung mailalagay natin na soil, ano. Ito na guys, na ilagay na natin yung 7 empty pet bottles, ano. At after nito, lalagyan na natin siya ng soil. Ikakat natin itong extra na sheet, ano, plastic sheet, hanggang dito para hindi siya makita. At ayan, ready na ang ating succulent bed. Nalagyan na natin siya ng soil. At ito, tinupi ko yung extra na cover, no, yung under cover niya. At ayan, ready na siya for arrangement.